guys. Kumusta na po kayo? Ay, may... ito. Shorts. May mask po siya. Ginagamit niya palagi yan. Kasi kanina, ay kahapon po, may ano ba yan? May vulkan. May vulkan na Sumasabog. sumasabog. Ano gagawin? Dapat magmas. Magmas. Ano gagawin dyan? Paano? Pakita mo. Tatakpan Ang ilong. ang ilong Para hindi maubo. para hindi maubo. Ano pa? At saka, At saka hindi maano sa mata. hindi maano sa mata. Mapuwing. Mapuwing. At saka sa ulo. Ano? Malalagyan yan dito sa ulo. Na Madumi. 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 Mm. Ito po. Mm. Ano ba yan? Si tita. Si tita po. Ayaw Si niya tita. maggatas. Ano binili ni tita? Ito nga. Nakika-video call? Mm. Ano? ko si Iki gatas. Hmm? Ano sabi mo? Dapat mag-ingat, no? Sa labas. Para? Ano? Para? Oh, no. Gusto mo pagbigay eh. Ay, bakay! Ano yan? Ano mo? Hawak mo? Ede. Ano? Ano to? Ano to? Ano yan? Anong kulay niyan? Green at saka yellow. Layo naman sa sagot mo. Ano to? Orange yan. Quick. Green at saka yellow. Okay. Alis. Bye. Bye. Hindi pa. Ikot tayo. Muulan pala kanina? Hindi ko alam. Yan po. Muulan pala kanina, hindi ko alam. Sa labas. Tsaka hindi na masyado mabuhangin sa labas. Wala na siya masyadong ano pinakanain mo, George? Ano yan, George? Quick. Ano yan? Quick. Ayun, maganda na yung langit natin. Hindi na masyado umuulan ng buhangin. Yan. Baka bukas nito gaganda na yung panahon. Yan. Yan. Ikot natin. George. Ba't ka maulan? Ulan ang panahon. Ulan ang panahon. Ulan ang panahon. Ulan ang panahon. Maaraw? Maaraw ang panahon. Maaraw ay. Tignan natin at makiramdaman ang panahon, kaibigan. Ano? Ang panahon, kaibigan. Kumukulo na, Mi. Yan. Anong mi? Kakape tayo. Mami, ano mi? Mi? Anong mi? Mi. Mi mo. A little
bit. A little bit. Ayan. Ganyan po. Ayan. Ito tayo. Hmm. Si Mika. Tuwang-tuwa siya. Nagulat ako. Nagulat pa nga daw siya eh. Oh, nahihiya pa siya. Ayun, may darating yan. Sino yan? Bok-bok yan. Ano nangyari doon sa panahon, Bok? Wala na bang buhangin? Ay. Ano, Bok? Sagot! Wala ka na nakita mga buhangin? Dami. Madami pa din. Madami pa din daw. Okay, guys. Kape muna tayo, guys. Okay. Iba. Je, makalik ka na. Paano ka? Kabuhangin. Ano? Ay, ka na ko. Ito na malaki na si Batang Makulit. Oh, ne. Yan si Batang Makulit. Oh, malaki na. Yan, si Batang Makulit. Malaki na. Sino yan ta? Saan ka na naman, Bok? Yung lalabas na naman siya. Okay tayo. Kala mo umaga eh. Dahil sa panahon po yan. Po. Pagmasdan po natin yung langit. Ay, G, may video call po kami dyan. Nagtimpla po si mami ng Timplan. ito, nagtimpla Bye. siya nito.